Hi everyone, for today's video, I cook my own version of Chao pan restaurant style. Tara, let's do this! Ito yung ingredients. Hot na yung mantika, egg muna. Halo-halo na. Tapos pagluto na, set aside muna. Next is mantika, sibuyas, bawang, pork na hiniwa-hiwa na maliit. Sama na natin. Pag-gisa. Halo-halo ulit. Hanggang mag-brown. Next is carrot. Next is corn. Sayang, may natira pa. Taktak natin. Sayang, may 2 or 3 pieces pa. Saan din yun? Oyster! Halo-halo ulit. Hanggang malagyan lahat ng sauce. Next is rice. Backup lang muna para hindi mahirap i-mix. Next is halo-halo ulit. Halo-halo ulit. Ate Hap, no rice naman. Halo-halo ulit. Lagay konti oyster.
Tapos, halo-halo ulit. Sige naman, halo-halo ulit. Lagay na natin yung egg kanina. Salt and pepper. Salt and pepper. Lagay na natin. Oops! Tansya-tansya nga. Konti-konti lang. Baka hindi na ako kuminig. Alam nyo na po. Halo-halo ulit. Let's put some spring onion. Pa-colorful. Para ganahan kaming mga kids. Yay! Tapos na ako mag-cook. Tapos na yung halo-halo konti. Yay! Oops, wait lang. Dagdagan natin ng green para maganda lalo. Ako picturean. Tama po ba? Dagdagan na natin. Tagal ko hinalo yan eh. Sarap naman ng luto ko. Ang sarap pala. Thank you for watching again. Bye, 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 bye. Subscribe.